Ah, muna ako. Ingat, ingat kayo. Tara, kumana tayo. Mataas pala siya talaga. Nice. Woo! Tanghali na tayo eh. Nice. Straight. Let's go. Ganda. Nakakain. Woohoo! Oh, ayos. Woohoo! Yung pinaka-favorite ng lahat, ang lusong. Ganda talaga ng lupa ngayon. Wala kang kaputik-putik yung bike mo. Tawas. Bike. Salamat po. Sarap. Oops. Dito tayo. Ano pala yun? Ano yun? Gilit. Nice. Sorry po. Bye. Salamat po. Pasensya na po. Bye. Nice. Sarap ng kalsada. Ang sarap ng lupa ngayon dito ah. Diyan ba tayo?
Morning. Ingat-ingat. Uy. Ano? Yung ano, balon. Ring. Guys, oops, sakyan. Woohoo! Oh, may pinay. Nice. Nice. Woohoo! Yung matarik na part talaga rin ito. Tapos madulas to rin ito. Ay, mga bato-bato. Yan. Woo! Dito na tayo. Sumaya ka Asya. Bilis. Morning. Nice. Tayo rito. Kuya. Okay, nandito yung mga ano dito, mga veterans, si Pris. So, mga tuba boys. Baka isang galon na, ayan. Bidensya, oh. Oh, shout out. Joknek, shout out. MBBC. Magkaroon na tayong appointment kay Umpik. Parawagan nyo na, parawagan, hindi yung Mount Oro. May jersey ka na. May jersey ka na kay Uy, may jersey na ba? Vice Mayor Umpik. Ayos ah. Ay, taga-summit din yun, di ba? O, tama-tama, taga-summit din yun. Oh, SGP. Yun oh, may mga bagong jersey oh. Sana all, may bagong jersey. Wala ba tayo dyan?